For today's video mga idol, grabing baha dito sa amin. Ayan o, kikita nyo ang tubig. Sobrang laki na. Yung mga tao hindi makatawid hanggang doon sa dulo. Lakas. Yung mga bahay dito mga idol, natabunan na ano, apawan na ng tubig. Ayan, sobrang lalim. Di makaya te. Talong kayo? Kaya na, pila lang. Ano? Di daw makaya, kaya pating laluma. Pila lang, kaya pinuli. So, bumalik yung iba. Ayan. Talong gini gabi idre? Ano? So ang balay niya. Ang balay ni mo naabot og tubig. Oh. Ano? Grabe kalakas. Ayan. Ito tindahan to, tindahan. Na, tindahan ni mga idol. Sa tubig. Ayan. Tindahan. Ayan. Lakas ng tubig mga idol. Grabing tubig talaga, pakakusugas tubig pagkalaluma. Oh, nainilabang. Kaya ba siguro ni? Ayan, kaya ra. Oh, nainilabang. Allah. Nilabang ba yung payong? Kaya ba ka ni? Kaya ra gang? Kaya ra gilabang nimo? Kaya ra. So gilakaw ra mga idol oh. Kung may mga payong-payong doon sa dulo. Ayan, di talaga kaya yan. Ang tao na to kung kakaya magtawid ni. So may susubok. Ah, kaya ra. Kaya ra. Kaya ra daw. Sabi tubig ko, butin subos oh. Oh, dibalik. Balik mo. Ayan, isang followers na ito mga idol. Kaya na tayo. Babay pa, kaya na daw. Oh, dibalik ang isa ka nahadlok. Grabe ang tubig. Malakas ang ulan dito sa Cotabato. Oh, wala pa ni tabok mga idol. Ayan. Ah, kaya ra. So mo ni mga residente diri mga idol nga di katabok. Di taong katabok. Kay pating kusugas ulan. Kusog kay baha. Kaya ra. Kaya ra sa depende ra sa driver. Oh, depende sa driver daw. Dalawa na wala. Oh. Ini, maas kini driver oh.